Mag-games ako sa'yo. Kapag nanalo ka, bigyan kita ng 1,000,000. Ay, saan man kagag 1,000,000 dong? Ito may pag-games ko sa'yo. Kapag nanalo ka, bigyan kita ng 1,000,000. Ay, saan mo yan galing yun? Ba't ang kapal ng pira mo dong? Ay, Basta. wala. Nagnakaw ka ng Hindi pira. ako nagnakaw. Hindi, yung mukha Bigyan mo. kita ng 1,000,000 kapag nanalo Hindi ka. dong, magnanakaw ka dito. Huwag kang ano dong. Hindi ako Ay, nagnakaw. hindi. Magnanakaw ka eh. Hindi ako Ninakaw nagnakaw. mo yan. Ay, Hindi ako nako, nagnakaw. makulong kaya ang ginagawa mo. Hindi, kaya Saan hindi. ka nang kaya 1,000,000? Ba't ang kapal-kapal niya? Ay, basta. Ay, hindi man. Magsarili. Ay, baka peke yan. Magtingin daw. Oo, sige, magtingin ka. Ako na magkuha. Oh, Ayan, Original yan. Hindi yan Ay, peke. mukha mo nakalagay eh. Ako, Tingnan mo. bakit mo? Nakakanya ng Hindi ina. yan mukha ko. Hindi yan peke. Original yan. Sige, sige. Oo. Oh, be. 1,000,000, be. Ano man yan? Ganito. Ganyanin mo yan. Kapag natayo mo yan, ibig sabihin, talo ka. Kapag hindi ka nakatayo, ibig sabihin, panalo ka. Bobo! Pero kapag panalo ka, bigyan mo ko ng 5,000. Ibigay ko sa iyo 1,000,000. Bobo ka! Oh, Manalo na tuloy ako sa maghigda! Ay! Nagdali! Ay! kaya nga eh. Kapag natayo mo yan, talo ka. Wala! Bobo ka talaga! Sa akin eh, 1,000,000 mo! Tandaan mo! Walang bawi! Magaling ka! Ibigay ko talaga sa iyo. Ayun nga. Basta ibigay mo sa akin. Yun nga! Tandaan mo! Walang Oh. bawian! Walang bawi ay. Kahit 10,000 ko pa ibigay sa'yo. Ang Ay, bilis wala. lang eh. Ganyan ko lang. Walang Manalo bawian. na ako niyan eh. Eh, dahil ganyan mo muna. Sa akin eh, yung 1,000,000! Oo, ibigay ko Oh, sa iyo. kapag magdating ang may-ari nun, kaya ninakaw mo yun. Alam mo, nakaw mo yun. Hindi ko talaga ninakaw Ninakaw mo yun. yun. Panalo ko yun. Nanalo ko sa loto. Kailan ka manalo ng loto, hindi ka man nagpusta. Hindi lang ako nasabi sa iyo. Kapal. Hindi dong bubo ka na palaro dong. Dapat ganito yung palaro mo eh. Oh. Kapag matayo mo, Oh. sa'yo ng 1,000,000. Hindi, ibahin ko naman. Kapag natayo mo, talo ka. Huwag mong ibahin. Mm. Tama na yung sa'yo. Eh, manalo mo nga eh. talaga. Oh. Eh, ganyan ko lang. Magpikit-pikit. Ilagay ganyan mo nga eh. Eh, 10,000 pa daw. Oh, ilagay ko lang. Ilagay mo Oh, muna ilagay ko sa isang milyon. Sige. Oh, 5,000. Oh, umpisa na. Huwag mo muna hawakan. Oh, hindi ko nahawakan. Oh, sige, Kapag umpisa. manalo ako, Oh. sa akin na 1,000,000. Sa'yo na 1,000,000. Ah, di mo manalo na. Ito. Dos puntos pa na! Ano na? 5,000.